Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tita Amor. Taong 1968, Mabinay, Negros Oriental. Noong mga panahong ito, asawa ng isang pastor itong si Tita Amor. Meron na sila noong mga anak at kasalukuyan noong namamahala ang kanyang asawa sa bayan mismo ng Mabinay. Marami ang kaanib sa relihiyon nila, kaya halos hindi na nila kailangan pang magbanat ng buto para mabuhay. Dahil sa husay ng kanyang asawa, nakapagpundar sila ng negosyo sa pamamagitan ng pangangaral nito. Ang mga nalilikom kasi nilang donasyon, may mga parte roon na napupunta talaga sa kanila. Masakit man yung isipin pero ganun talaga ang katotohanan. Hanggat may paghahangad ang tao sa salapi, sa kahit na anong uri ng relihiyon, di yun mawawala. Ayon nga kay Tita Amor, wala naman talaga siyang pakialam sa pinagkukuhanan ng pangtustos ng asawa niya sa pamilya nila. Katunayan, natutuwa pa siya kapag marami itong dala matapos nitong makapangaral ng magagandang balita. Ang kaso lang habang tumatagal, may mangilang-ngilang nakakalaban ng asawa niyang yon. Nagsimula ito sa pakikipagtalo sa mga ibang relihiyon hanggang sa kalaunay may mga taong nadamay na hindi naman parte ng ganoong paniniwala. Marami ang nagsasabing nasa panig ng kaliwa ang mga taong nakalaban ng asawa ni Tita Amor, kaya ganoon na lamang ang kanilang pag-aalala para sa kaligtasan nito. Dahil dito, sinubukan naman nilang personal na kausapin ang mga taong yon, ngunit sa hindi malamang dahilan, nanatiling sarado ang pintuan ng tahanan nito para sa kanilang lahat. Halos magmakaawa na rin ang kanyang asawa na makipag-usap, subalit wala talagang nakinig. Isang buwan lang ang lumipas, dahan-dahang nanghina ang katawan nito. Isipin niyo, wala naman itong ibang ginagawa at halos yung mga taong nakakasalamuha nito, pawang mga malalapit lang din sa kanila. Bagaman may mga napapansin sila noong umaaligid sa bahay nila, pero hanggang dun lang yon. Ni hindi nga ito nakakalapit sa kanyang asawa, kaya ganoon na lamang ang kanyang pagtataka kung bakit binalot ito ng matinding karamdaman. Dahil sa may pera naman sila, agad nila itong sinugod sa pagamutan. Marami sa mga kasapi ang nagtulong-tulong para mapagbuti ang lagay ng kanilang pastor. Ipinagpasalamat naman yon ng kanyang asawa, ngunit hindi ito sapat para mailigtas siya sa tiyak na panganib. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi na napigilan ng mga espesyalista ang pagkalat ng sakit nito sa katawan. Marami silang ginamit na makabagong gamot para labanan ito, pero lahat yon walang bisa. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, yung mga gamot na dapat sanang makakatulong, tila bang nakapagpalala lang ng karamdaman nito. Hindi naglaon nang mapagtanto naman ng mga manggagamot na wala na sa kapasidad nila para matulungan pa ito. Nagdesisyon yung magtapat na sa pamilya ni Tita Amor. Marami ang nalungkot sa balita, kaya halos lahat ng kasapi muli na namang nagtulong-tulong upang dalhin ito sa mga kakilala nilang manggagamot sa bayan. 8 bantog at dalubhasang albularyo ang tumingin noon sa kanyang asawa, ngunit sa kasamaang palad wala rin itong naitulong sa kanila. Basta ang sinabi ng mga ito, grupo ang mga nilalang na umatake rito. Dahil malalim ang galit nila sa asawa niya, kaya hindi talaga nila ito tinantanan. Ang mas nakakagulat pa sa lahat ay nung inilahad ng mga ito na pinaghalong sumpa ng kulam, barang, lason at pangangaswang ang kasalukuyang namiminsala sa katawan nito. Kalimitan sa mga ganoong kalakas na pag-atake, hindi na nabubuhay ang tao. Nangyayari lang din ang bagay na yan kapag marami nang nasagasaan ng isang tao. Mariinding ipinagdasal ng albularyo na sana'y maging matiwasay ang kamatayan nito.
Ang inaalala kasi nila noong mga oras na yon ay yung posibilidad na tapikin ito ng kamay ng demonyo. Nakakapangilabot mangyari ang ganoong bagay sa kadahilan ng kapag dumampi ito sa taong malapit ng mamatay, mapipigilan nito ang pagkalas ng kanyang espiritu. Kumbaga, deklarado ka ng patay, pero buhay ka pa. Inaagnas ka na, subalit hindi ka maaaring ilibing ng iyong pamilya dahil ikaw ay humihinga pa. Ayon sa mga albularyo, katakatakot na sakit ang dadanasin ng kaluluwang mabiktima nito sa kadahilan ng kahit alam niyang patay na siya, lahat ng sakit ng katawan niya patuloy pa rin niyang mararamdaman. Araw man o gabi, ang mga pangangat-ngat ng mga ipis at linta sa loob ng kanyang sistema, walang patid niya itong iindahin. Hindi rin siya titigil sa pagsigaw hanggang sa ang katawan niya na mismo ang sapilitang kumalas sa kanyang kaluluwa. Ang kaso lang, di yun basta-bastang nangyayari dahil sa kapangyarihan ng dyablo na panatilihing buhay ang mga mahalagang parte ng sistema nito. Dahil sa ganoong kalagayan, maaaring umabot ng 5 taon ang pagdadalamhati ng kaluluwa sa ganoong estado. Magbibigay din ito ng matinding pasanin sa kanyang pamilya na halos dumating na rin sa puntong kahit ang sarili niyang asawang pinakamamahal ay susukuan na siya. Isipin niyo na lang kung gaano yun kasakit. Nang marinig naman ni Tita Amor ang mga bagay na yon, di naman niya maiwasang mag-alala at matakot sa kasalukuyang kalagayan nito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga narinig, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin gumagawa ng paraan ang mga bantog na albularyo. Halos hindi na nila mabilang ang gamot na ipinapainom dito sa pagbabaka sakaling yon ang magiging susi para maibsan ang matinding pinagdadaanan nito. Subalit kahit anong gawin nila, wala talagang naging pagbabago. Habang tumatagal, mas lalo lang din bumabagsak ang katawan nito hanggang sa puntong tanging paggalaw na lamang ng mata at paghinga ang nagagawa nito. Nagsimula na ring bumagsak ang timbang ng asawa ni Tita Amor. At sa loob pa ng 2 buwan, naging butot balat na ito. Dahil sa ganoong pangyayari, marami na ang nagduda sa pananampalataya ng pastor sa relihiyon nila. Yung mga tagasunod nilang halos ibigay na ang lahat para ito ay matulungan, kinagalitan na rin sila. Hindi naglaon, wala nang bumibisita sa kanilang pamamahay para magbigay ng tulong. Naging kahihiyan na rin sila sa kanilang lugar, dahilan para magpetisyon ng iilan sa mga taga roon upang sila'y mapalayas. Nang mapagtanto naman yon ng mga albularyong tumutulong sa kanila, minabuti ng mga itong wag nang makialam. Humingi na rin yun ng tawad dahil sa alam ng mga ito na hanggang doon na lamang ang maibibigay nilang tulong para sa pamilya ni Tita Amor. Sa pagsapit naman ng araw ng pag-alis ng 8, inabisuhan sila ng mga ito na sa oras na mapagpasyahan nilang umalis ng bayan, tumungo sila sa lugar ng bato. Subukan nilang puntahan ng mga bundok sa lugar na yon upang humingi ng tulong sa mga diwatang naninirahan doon. Pagtatapat pa ng mga albularyo, yun na lamang ang nag-iisang paraan kung gusto ni Tita Amor na gumaling ang kanyang asawa. Binalaan din siya nito. Likas na mga mapanlinlang ang mga diwata sa lugar na yon, kaya kinakailangan niyang maging maingat kung hangad niyang pumasok sa isang kasunduan. Matapos naman itong mailahad ng mga albularyo, muli itong humingi ng tawad sa kanya. Bago rin umalis ang mga ito, narinig niya pa ang isa sa mga matatanda na nagwika sa kanya ng, "Pasensya ka na, Amor. Hindi malimit na nakakasagupa kami ng ganitong karamdaman. Alam mo, sa tinagal-tagal na naming sa ganitong larangan, kayo pa lang ang kauna-unahang nasaksihan ng aming mga mata na nalagay sa ganitong sitwasyon. Marahil malalim ang galit ng mga nilalang na yon sa iyong asawa na dumating na sa puntong nagkasundo ang mga ito na magtulong-tulong para pabagsakin siya.
Mag-iingat kayo at naway kasihan kayo ng nasa itaas. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, napaupo na lamang si Tita Amor sa sahig ng bahay, dala ng bigat ng kanyang mga pasanin. Yung dalawa niya noong anak na nakarinig sa kanilang mga pag-uusap, agad din naman siya nitong nilapitan para patahanin. Kinahapunan naman noong mismong araw, nagbakasakali siyang lumapit sa barangay para humingi ng tulong. Yun nga lang, dahil sa kapatid din sa pananampalataya ang namamahala roon, tinalikuran lang sila nito. Ayon sa punong barangay, wala silang kapasidad na tulungan pa ang kanyang asawa. Mariin din itong inilahad na ginamit na nila ang lahat para sana'y mailigtas ang buhay nito. Direkta rin itong binanggit sa kanya. Walang pananampalataya ang asawa niyang yon at ang tanging gusto lamang nito sa kanilang relihiyon ay ang perang natatanggap nito. Pagkarinig naman ni Tita Amor sa mga katagang yon, hindi na niya maiwasang umiyak. Halos hindi niya kasi matanggap na ang mga taong minsan nilang nakasama sa kasiyahan at sa paniniwala ay naging kalaban na nila. Sa paglipas pa ng mga araw, limitado na ang paglabas nila sa kanilang tahanan. Tuwing binubuksan nila kasi ang pinto, pawang mga tao lang sa labas na nag-uusap-usap ang kanilang nadadatnan. Alam ni Tita Amor na sila ang paksa ng mga ito, kung kaya't sa halip na makipag-usap, pinipili na lamang niyang umiwas. Linggo pa ang dumaan, naging pahirapan na rin para sa kanila na makakuha ng pagkain sa bayan. May pera naman sila noon, ang kaso lang wala talagang tindahan ang nagbebenta sa kanila. Kapag nga pinapabili niya ang anak niya, malayo pa lang nasisipat na nitong mabilis na nagsasara ang mga tindahang malapit sa pamamahay nila. Minsan, may mga pagkakataon namang nakakabili sila, ngunit kailangan nilang triplihin ang presyo ng kanilang bibilhin. Umangal man, wala silang magagawa para yon ay tutulan. Kung magpupumilit din silang magmatigas, gugutumin sila sa bahay sa kabila ng limpak-limpak na salaping kanilang hawak. Ayaw naman ni Tita Amor na mangyari ang bagay na yan, kaya sa halip na manatili at patuloy na pagtiisan ng kahihiyan, nagpa siya itong tumungo na sa lugar ng bato. Bahala na ako na mangyari sa kanila sa lugar na yan. Basta ang nais niya, makaalis sa bayang yon. Ayon pa nga kay Tita Amor, na nung panahong umalis sila, wala silang nahingian doon ng tulong. Kinakailangan pang pumanhik ng anak niya sa kabilang baryo para humanap ng masasakyan ng kanilang amang nakaratay na lamang sa banig. Sa loob ng ilang araw na paglalakbay, naranasan nila ang matinding paghihirap. Dahil sa malayo na sila noon sa mga baryo-baryo, kinakailangan nilang kumain ng mga ligaw na bunga para lamang malagyan ng laman ang mga kumakalam nilang sikmura. Pagdating naman nila sa lugar ng bato, gamit ang natitirang salapi, nagpagawa sila ng bahay. Pakyawan ang naging kasunduan, kaya halos ilang araw lamang ang itinagal nito bago yun tuluyang matapos. Marami rin ang tumulong noon sa kanila na siya namang ipinagpasalamat ni Tita Amor. Upang mapagtakpan din ang kanilang pagkakakilanlan, iniba nila ang kanilang mga pangalan. Nagpakilala rin silang mga negosyante na naghahanap ng lugar na pwedeng mapagtirhan alinsunod sa huling kahilingan ng kanyang asawang mamamatay na. Dahil sa ganoong rason, wala namang nagduda sa kanila. Buwan pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay sa lugar hanggang sa kalaunay may narinig si Tita Amor na kwento ukol sa isang maliit na lawang pinagtitirhan ng isdang tabang may 7 ulo. Marami nagsasabing swerte ang makakakita sa nilalang na yan, gawa ng may kapasidad itong mapagbigyan ang isang kahilingan ng taong nakakita rito. Yun nga lang, ilang daan taon na ang lumipas
wala pa ring nakakasakses sa nasabing isda. Hindi rin may pagkakaila ng mga taga roon na pinagdududahan na rin nila ang mismong pag-iral nito. Pagkarinig naman doon ni Tita Amor, kahit alam niyang alanganin, naniwala siya sa ganoong kwento. Upang masigurong walang makakaalam sa kanyang binabalak, nilihim niya yun sa lahat. Ayon sa kanya, kapag may pagkakataon, pumapanhik siya sa bundok ng mag-isa. Walang takot niya itong sinusuong kahit mapanganib para sa kanya ang tumungo roon. Hindi na niya noon iniisip ang kanyang sarili, basta ang nais niya lang noong mangyari, mapagaling ang kanyang asawang unti-unti nang pinapatay ng sumpa. Dagdag pa niya na, sa kanyang pabalik-balik sa bundok, marami na siya roong nakakaengkwentrong mga nilalang na pawang kakaiba sa kanyang mga mata. Naranasan na rin niyang habulin ng mga mamumundok na animoy may masamang binabalak sa kanya. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling pursigido si Tita Amor. Alam niya kasing pagsisisihan niya ng husto kung sakali mang wala siyang gawin para matulungan ang kanyang kinakasama. Isang gabi, habang kumakain silang mag-anak, napansin naman niya ang kakaibang liwanag ng buwan sa labas ng bahay nila. Pagbukas naman niya ng bintana, tumambad sa kanya ang paligid na parabang umaga dahil sa hindi mapantayang liwanag na nagmumula sa kalangitan. Unti-unti na rin niyang napansin ang dami ng mga engkantong nagpapakita sa lugar. Indikasyon na espesyal ang gabing yon. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali naman siyang pumanhik sa silid ng kanyang asawa kung saan niya nagpapahinga. Kukuha lang sana siya roon ng sundang nang bigla naman niyang maramdaman ang pagsagi ng daliri ng asawa niya sa kanyang paa. Pagsilay naman niya rito, napansin naman niyang pilit yung tumititig sa kanya habang may kung ano itong inilalahad. Dala naman ang kuryosidad ni Tita Amor, dahan-dahan niyang inilapit doon ang kanyang tenga at doon na nga niya narinig ang mga bulong ng asawa niya. Amor, wag. Habang sinasambit nito ang mga katagang yon, hindi nito maiwasang tumulo ang kanyang luha na animoy tanggap na nito ang masaklap na sinapit ng buhay nito. Pagkarinig naman niya ng mga katagang yon, halos bagsakan siya ng langit at lupa. Gustong-gusto niya noong sumigaw at magwala dahil sa tindi ng nararamdaman niyang awa, ngunit alang-alang sa kanyang anak, kinimkim niya yun lahat. Ayaw niya kasing makita ng mga itong nanghihina siya, kaya kahit hindi kaya ng kanyang wisyo, pilit pa rin siyang nagpakatatag. Upang hindi na rin bumuhos ang kanyang emosyon, tahimik niya itong linisan kahit napakabigat nun sa kanyang loob. Sa isip-isip na lamang noon ni Tita Amor, kahit ayaw yung ipagawa ng kanyang asawa, obligado siyang gawin ito. Alam niyang sa sakripisyong kanyang gagawin, maaari itong magbunga ng mabuti sa kanila. Mahirap nang sabihin, desperado na siyang maibalik sa dating kalagayan ang sitwasyon ng kanilang pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto, matapang niyang binaybay ang daan patungo sa paanan ng bundok. Wala siya noong daladalang sulo at ang tanging nagsisilbi niyang gabay ay ang walang katapusang liwanag ng buwan. Pagdating naman niya sa paanan, matyaga siyang naglibot sa mga karatig bundok upang mahanap ang nasabing lawang pinagtitirhan ng isdang may 7 ulo. Dahil sa alam niya naman noong malabong magkalawa sa itaas ng bundok, minabuti na lamang niyang maghanap sa mga paanan nito. Akala niya, mabibigo siya noong mga oras na yon, pero bago pa man sumapit ang hating gabi, may nakita siyang maliit na lawa sa pagitan ng 2 paanan ng bundok. Ayon sa kanya, napakaliit lang nun,
na halos aakalain mong imbakan lang ito ng tubig ulan. Ang kaso lang, pagsilay naman niya sa ilalim nito, may nasipat siyang isda na may 7 ulo. Kulay dilaw ang mga mata nito at halos paikot-ikot lang yon sa pinakagitnang bahagi ng lawa. Dahil dito, agad naman niyang sinuong ang tubig para dakpin ang isda. Wala naman kasi siyang narinig na kailangang gawin kapag makita ito, kaya sinubukan na lamang niya itong kunin. Subalit, nang malapit na itong mahawakan ni Tita Amor, bigla naman niya itong nasipat na lumangoy patungo sa pangpang. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa lugar na yon, tumambad sa kanya ang isang lalaking nakatayo na may kasuotang gawa sa daan. Meron itong hawak-hawak na patpat at ang mga braso at binti nito merong mga pulseras na gawa sa purong ginto. Nagliliwanag din ang mga mata ng nilalang habang patuloy na sumasayaw ang mahaba nitong puting buhok kahit wala namang umiihip na hangin. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman yung naglakad sa ibabaw ng tubig na siya namang ikinagulat niya. Sa pagharap nila, pilit nitong iniabot ang kanyang kamay upang hanguin siya sa kanyang kinaroroonan. Kagaya ng nilalang, sabay silang naglakad sa tubig hanggang sa marating na nila ang pampang. Pagtapak naman ni Tita Amor sa lupa, narinig niyang nagwika sa kanyang isipan ang nilalang na yon. Ayon sa kanya, nakita naman niyang nagsasalita ang nilalang na yon pero hindi ito naririnig ng sarili niyang tenga. Isinasabay din ito ang pagkumpas ng kamay nito habang nagsasalita na parabang yon ang pangunahin nitong paraan para magkaintindihan sila. Base sa kanyang narinig, tunay ngang gagantimpalaan siya nito ng isang kahilingan, pero ang kapalit nito, kailangan niyang maging asawa nito. Yon ang hinihinging kabayaran ng engkanto dahil sa matagal na umano yung nag-iisa sa buhay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapaisip. Ganun pa man sa kabila ng pag-aalinlangan ni Tita Amor, alang-alang sa kanyang asawa, napilitan pa rin siyang sumang-ayon. Bahala na, basta ang importante, madagdagan niya ang buhay nitong malapit ng magwakas. Pagsang-ayon naman niya sa nais ng nilalang, hindi na ito nagtanong ng kanyang kahilingan. Gamit ang patpat na hawak nito, nagkumpasyon ng 3 beses sa ere habang nagsasambit ng mga buhay na salita. Matapos nun inilahad nito sa kanya na para hindi siya hanapin ng kanyang pamilya, meron siyang isang gabi para makasama ang mga ito. Sa mga oras na yan, kailangan na niyang ipaliwanag ang lahat dahil yun na ang una at huli na sila'y magkikita. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, nakakalungkot mang isipin pero pilit siyang nagpakatatag. Ayon kay Tita Amor, isa yung sakripisyo ng mabuting ina para sa kanyang pamilya. Kahit gano'n ang sasapitin ng kanyang buhay, wala siyang naging pagsisisi. Alam niya kasing may dahilan ng mga bagay na nangyayari sa kanyang buhay. Matapos naman niya yung maunawaan, hindi na muna siya umuwi. Ang nais niya kasi noon, mapagaling muna ang kanyang asawa bago niya ito tuluyang kausapin. Para magawa niya ito, naghintay siya ng susunod na gabi para bumisita sa pamamahay nila. Pagdating naman niya roon, nadatnan niya ang kanyang asawa na kasalukuyang nagluluto ng pagkain para sa mga anak nila. Payat man at hindi pa nakakabawi ang katawan nito, pilit yung kumikilos para sa kanilang lahat. Pagsilay naman doon ni Tita Amor, di naman niya maiwasang mapaiyak dahil sa bigat ng nararamdaman niya. Kung siya lang ang masusunod, ayaw niyang matapos ang gabing yon. Sa pagpasok naman niya sa loob ng bahay, tahimik niyang niyakap ang kanyang mga anak. Wala siyang ipinakitang emosyon upang hindi magtaka ang mga ito sa mga nangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto,
Nang mapansin naman yon ng kanyang asawa, agad naman yung lumapit sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit nito ang tungkol sa ginawa niya para makamit ang kalayaan nito sa sumpa. Pagkarinig naman doon ni Tita Amor, hindi na siya nagsalita. Sa halip, niyakap niya lang yon ng mahigpit. Inabisuhan niya rin yun sa mga trabahong kinakailangan nitong gawin sa pang-araw-araw. Dahil sa kanyang sinabi, doon na hindi napigilan ng asawa niya ang magtanong. Alam nitong may nangyayaring hindi maganda, kaya nagsimula na rin itong magduda. Amor, magtapat ka nga. Ano ba ang ginawa mo para mabawi ang katawan ko? Kilala kita. Alam kong hindi ka magkakaganyan kung wala kang dinadala. Sabihin mo naman sa akin, baka may maitulong ako. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, umiling lang naman siya habang nakangiti. Masema ng pagmumukha noon ni Tita Amor. Bakas sa mga mata nito ang matinding kalungkutang pilit nitong itinatago. Pagsilay naman doon ng kanyang asawa, doon na yon nagsimulang magtaka. Sa halip din na magtanong pa, pinili na lamang nitong makinig sa mga sasabihin nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maraming nakakapanlumong salaysay itong si Tita Amor. Di man siya umiiyak pero ang mga katagang kanyang binibitawan sapat na para maging emosyonal ang kanilang padre de pamilya. Matapos naman niyang mailahad ang lahat ng kanyang nais, binali niya sa kanyang mga anak ang kanyang paningin. Inabisuhan niya yung maging malapit sa kanilang ama at gawin ang lahat ng bagay na nais nito para sa kanila. Dagdag pa niya na walang magulang ang nais ipahamak ang mga anak nito. Pinalaki silang lahat sa pagmamahal, kaya sana'y ganun din ang kanilang igante sa oras na tumanda na ang kanilang tatay. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, agad naman itong nagpaalam na iihilang. Subalit, pagsarado nito ng pinto, yun na pala ang huling pagkakataon na masisilayan nila si Tita Amor. Bago rin lumipas ang gabing yon, nagkaroon sila ng pare-parehas na panaginip. Lahat ng kanilang nasilayan pawang mga naganap sa buhay ng kanilang ilaw ng tahanan. Di man yun kapanipaniwala pero base sa mga testimonya ng mga taong taga roon, maaaring kinuha ng engkanto itong si Tita Amor. Ilang kasi ang nakikita nilang dahilan ng biglaang pagkawala nito. Nang malaman naman yon ng kanyang asawa, araw-araw nitong hinahalughog ang mga kabundukan. Kahit wala itong ideya sa kanyang ginagawa, naniniwala siyang balang araw muli silang magkikita. Hindi rin ito mapigilang sisihin ang kanyang sarili buhat sa mga nangyari. Anya, kung hindi lang siya noon gaanong nagpahulog sa karangalan at salapi, hindi yun mangyayari sa kanila. Wala sanang magsasakripisyo ng buhay para lamang mailigtas siya. Dagdag pa nito na, ang nangyari sa kanyang asawa ay habang buhay niyang dadalhin at pagsisisihan. Sa paglipas pa ng mga buwan at taong paghahanap nito, bigo talaga yung muling makita ang dati niyang kinakasama. Hindi naglaon. Dala na rin ang paglipas ng panahon, tumigil na ang asawa ni Tita Amor sa paghahanap sa kanya. Hanggang sa pagtanda nito, paulit-ulit nitong pinagsisihan ang kanyang mga nagawa. Kung hindi lang sana siya naging sakim, wala sanang kaganapan na mangyayari na asawa ng pastor na humingi ng tulong sa diwata. Okay. Opinion ko sa kwento. Sobrang sakit ng kwento na to, both side. Masakit to para sa asawa ni Tita Amor at masakit din to para kay Tita Amor. Pero alam nyo, yung mga ganitong klaseng alok ng mga engkanto, sa akin lang. Pakiramdam ko ito na yung pinaka-shortcut para mapunta ka sa langit eh. Diba? Ang pinagkaiba lang,
alam naman nating lahat na mabuti yung engkanto na yon. So, nasa mabuting kalagayan to ngayon si Tita Amor. Pero syempre, hindi pa rin tayo 100% na sigurado dyan. Kasi nga, nagkakaroon din ng gera sa lugar ng mga engkanto eh. So, pinakamadaling paliwanag kabilang dimension to na medyo advanced lang. 'Di ba? So, para sa akin, yung kalagayan ngayon ni Tita Amor, kung sakasakaling buhay pa to ngayon si Tita Amor, ayos naman yun. Siguro nakikita pa rin niya yung asawa niya, nasusubaybayan niya, nagagabayan niya, pero hindi na siya nakikita nito. Yun nga lang, araw-araw nabubuhay sa sakit itong asawa ni Tita Amor. Kasi nga naman, kung hindi niya ginawa yung mga bagay na ginawa niya noon, hindi mangyayari yung sakripisyo ng asawa niya. Kung sana lang nakontento sila sa kung anong binibigay sa kanila, okay na yun. Kaso lang gusto yata gumawa ng imperyo nitong asawa ni Tita Amor, kaya kung saan na siya nagpapalaganap ng mga aral. Ang masakit pa nito, sa probinsya to. Alam naman nating lahat na maraming kalaban yung mga nasa panig ng kanan kapag nandyan tayo eh. Diba, unang-una, kapag natuto yung mga nasasakupan na itong pastor, malalabanan nila yung mga nasa panig ng kaliwa. Ayaw namang mangyari yun ng mga nasa panig ng kaliwa. Kaya ending, tinapos nila yung nagpapalaganap ng aral. Pero para sa akin, walang ginagawang masama yung asawa ni Tita Amor. Nagpapalaganap lang talaga siya ng aral para sa mga tao na walang alam pagdating sa aral ng ating Panginoon. Pero yun nga lang, siguro nakikita ng mga nasa kaliwa na grabe naman to, tanggap ng tanggap kahit sobrang laki na ng donasyon. Bigyan nga natin ng leksyon. Yun siguro yung nakitang dahilan ng mga nilalang para wakasan na yung buhay ni pastor. Pero ending, di nila natapos kasi nga tinulungan ng diwata sa sakripisyo ni Tita Amor. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.